Yun, magandang hapon sa inyong lahat mga kalabarkada. At welcome back na naman sa ating panibagong video. At ayan, kasama ko si Kalabarkads Pets TV. So what's up guys? It's me, Pots TV. Nakapula ka, BBM ka. Pakyaw ko guys. So yun mga kalabarkada, nais ko sanang i-share sa inyo tong isang video mga kalabarkada nung nasa Pilipinas pa tayo. Nung nasa Pilipinas pa ako, hindi ko kasi ito na-upload gawa nga nung transfer ko siya dito sa hard disk ko. Ngayon, pinahiram sa akin ni Kalabarkads Pets TV yung laptop na, kaya ayun, na i-transfer ko siya sa cellphone ko. Sana panuurin nyo to mga kalabarkada. Wow! So yan. Yun, good morning mga kalabarkada. Kamusta po kayong lahat dyan? At welcome back sa ating panibagong videos, panibagong adventure. For today's video mga kalabarkada, pupunta tayo sa tabing dagat. Kasama natin itong dalawa, si Darling at si Milay. Ano po? Punta tayo ngayon mga kalabarkada sa tabing dagat kasi manguha tayo ng biat-biat o at saka babangkalana o yung halaan. Bali ang tawag kasi sa amin nun biat-biat, tapos yung medyo malalaki bangkalanang. So mamaya papakita ko sa inyo mga kalabarkada yung kung ano yung biat-biat saka babangkalanang. Bali gawain ko yun kasi nung bata ako, yun ang mga pinagkakakitaan ko para may baon ako nun pag pupunta ako ng school. Bali kumukuha ako nun ng Sabado at saka Linggo, tapos binibenta ko para may baon ako ng Lunes hanggang Martes. So nakakadami din ako nun mga kalabarkada. So i-share ko ngayon sa inyo mga kalabarkada kung ano yung gawain ko nung bata ako. Isa rin sa mga kalabarkada, itong panguha ng biat-biat sa kabangkalanang, isa ito sa mga pinagsusurvive ng mga tao dito sa amin. Kagaya na lang kung wala silang ulam o walang mabiling ulam o walang pambili ng ulam mga kalabarkada, ay kumukuha kami ng mga ganyan, yung mga shells o biat-biat o bangkalanang. Yun, nakakasurvive ang mga tao dito mga kalabarkada. Yun yung isang kagandahan na malapit dun sa tabing dagat. Yun, dito na tayo sa may tabing dagat mga kalabarkada. Dito na tayo sa may dagat. Yan. Ganito pala yung mga bangka dito sa amin mga kalabarkada. Mga bangkang pangdagat. Ganyan mga kalabarkada. Makikita nyo mga kalabarkada to. Yan. Yan yung bukana ng Baklad. Yun, papunta dun. Bali meron siyang konton mga kalabarkada. Yung pinaka-trap na nandun. Kaso malalim na yata yan. Titignan natin kung kaya pa nating puntahan. Bali, umpisahan na natin na manguha ng shells mga kalabarkada. So ayun mga kalabarkada, makakapa na lang tayo. So nakakapa na lang tayo ng shells. Ito, may nakapa tayo mga kalabarkada. Ito, yung sinasabi kong bangkalanang mga kalabarkada yan. Ito yung bangkalanang. Nakakuha din tayo. Yan. Yan yung bangkalanang mga kalabarkada. Milay yan. Milay. Makakapa na lang tayo mga kalabarkada. O ito, may nakapaulit tayo. Ito naman yung jet-jet mga kalabarkada. Yan. So ito, marami na dito sa pwesto natin. Ito na yung jet-jet. Yan. Hindi ko alam kung anong tawag sa inyo mga kalabarkada, pero ito yung jet-jet.
kalabarkada, kaya kakapain na lang natin. Parang ganito yung ginagawa ni Milay, oh. Yan mga kalabarkada, ganito yung ginagawa niya. Kakapain niya na lang. Ito, mayroon na naman, oh. Oh. Ito, mayroon na naman, oh. Oh. Ayan. Parang pala dito. Dito tayo mga ngapa. Mga kalabarkada. Yan. Magbabasa na rin tayo. Ha? Lagay mo dito. Mangangapa tayo mga kalabarkada. Pero si Darling, naligo na. Natin yung mga may damo mga kalabarkada. So, may nahuli na naman tayo. May bawal silang mga kaitig. Ha? Siyempre. Ayan dyan. Matapos para may labahin tayo. Mapan tayo. Hindi na natin sa mapan. Kasama natin sila Darling sa kasi. Guys. Yan. Daddy, kanina may nakuha akong karama ng laki na bitawan ko. Lang? Maraming salamat. Laki lang. Ay, iba ko yun. Baka mo yun ba? Oo. Oo. Oh. Marami sa kanya. Yay! Hi! Kaya pahuli. Palaba lang kasi dito guys, pinupulot lang. Nakuha lang tayo ng isang balde mga kalabarkada. Pwede na. May pang-ulam na tayo. Isang balde. Isang balde ni Mikay. So ito yung isang traditional na pangunguha namin ng shells dito mga kalabarkada. Kinakabang lang natin. Ang laki ka na, Barkada. Ay, ito eh. Ang laki. Ayan o. Yung mga huli ni Darling mga kalabarkada. Mga huli na namin. Ayan, may talaba na. Ayan o. Ayan o. Saan? Ayan o. Ayan yung huli na namin ni Milay. Ako mas marami na. Lagay mo na dun Darling para kwat. Mga kalabarkada. Ayo. Meron pa yung nakapamo dito, yung crabs mga kalabarkada sa sarado. Lagot naman yung kamay natin dito. Gusto ko lang lumangoy. Ito pa lang. Hello. Ano na. Sa tapag-iulan natin mga kalabarkada yung bangka. Tayo para makabili tayo ng bangka natin sa pagdagat mga kalabarkada. Nasa Daddy. 35,000 yata to 50,000, magandang klase na yan. Ay. Yung mga kalabarkada, baka gusto nyo naman mag-sponsor dyan, di ba? Yan mga kalabarkada. Daddy, lipat na tayo ng Kasi pag wala kang bangka dito, masyadong makakapag-hanap buhay. So, ito yun sa pinaka importante na sasakyan ng mga tao dito mga kalabarkada. Siyempre tayo naman kasi hindi natin masyadong hindi natin masyadong matekaso din noon. Gawa nga ng tao dito. Siyempre nasa ibang bansa tayo. Pero isa yun sa pag-iipunan natin mga kalabarkada. Pero kung meron naman nag-i-sponsor dyan, baka naman. Diba mga kalabarkada? Nakuha tayo mga kalabarkada. Ito.
nakukulit may nakukuha tayo. Madar lang ah. Matyaga ka lang mga pa dito mga kalabarkada. Dito sa amin, matyaga ka lang. Saka masipag ka lang na manguha ng mga ganito. Mabubuhay ka dito sa amin mga kalabarkada. Ito na makikita mga kalabarkada na ito yung kalabarkada na sanay na sanay sa hirap. Ito yung pinalakihan ko. Yung pinalagahan kong buhay mga kalabarkada. Ngayon nakikita nyo na. Kaya nung nasa Japan ako mga kalabarkada, hinahanap-hanap ko talaga ang dagat. Yun ang kinabubuhay ko talaga. Ngayon mga kalabarkada, mga kapaulit. Mga kapaulit kami ni Darling. May staplex pa si Darling na nakuha oh. Yan Darling. Yan, marami mga huli. Yan. Oo. Nangitim ka na naman Darling. Ako, dati. Kalap tayo ulit. Kalap tayo ulit ng natin. Sabay natin yung lahat ng mga damo-damo. Papa is live. Ayun, mahuli agad tayo. Bali itong bet-bet pala mga kalabarkada. Papuloy ko pala ito ni Darling. Mga kalabarkada, magparinda muna tayo. Ayan. Skyflex mga kalabarkada. Pala ay ganyan all. Mikay 8 years old. Walang taon na si Mikay. Mikay may Darling. Ako naman 5 years old. Alala ko yung tako. Ilagay nyo lang ito doon sa mga kalabarkada yung mga huli na natin. Ang magawa. Hindi, langoy ka na din. Ito na yung mga huli natin. Nakuha natin. So ayun mga kalabarkada, bali uwi muna tayo. Tanghali na. Time check tayo mga kalabarkada. Time check tayo. Alas 11 ng katanghalian na. Kaya uwi na tayo. Medyo marami-rami na rin yung nahuli natin. Pwede na na tanghalian natin mga kalabarkada o hapunan. Ayun mga kalabarkada, na tayo sa may Pampang. Dito na sila Darling. Kumuha siya ng tubig niya, inumin niya. Ayan si Mikay. Kami live. Ito yung kuha natin mga kalabarkada. Sa loob lang ng isang oras mga kalabarkada, ito na yung nakuha natin So tara, uwi na tayo mga kalabarkada. Ito na rin tayo, tandaan natin papauwi. May pangulam na tayo.
may hapunan na tayo mga kalabarkada. Kakain na naman ng marami si Darling nito. Hey Darling. Ngayon mga kalabarkada, malapit na tayo sa bahay. Yung luto na ito mga kalabarkada, yung yat-yat. Igigisa natin siya mga kalabarkada sa bawang, sibuyas, luya, tapos lalagyan natin ng Sprite. You know, sarap. May Sprite pa. Dito na tayo sa bahay mga kalabarkada. Parating na tayo. Touchdown. We're home mga kalabarkada. Ngayon mga kalabarkada, tapos na tayong nagbanlaw. Maligo na tayo. So papakita ko sa inyo mga kalabarkada yung huli natin. Mga kalabarkada. Ang huli natin. Daddy, nakuha. Huli. Isa marami ang huli. Sa? Isa marami ang huli. Kinuha. Ay. Mga kalabarkada. Gat mga kalabarkada. Yung bangkalanang. Wow, ganda ng washing washing ng bike. Pawashing na rin ako nito. Oo. Ayan mga kalabarkada, nagwawashing sila ng mga bike nila. Darling. Wow, linis ng bike ni Darling. Mamaya papagkita ko sa inyo kung paano pagluluto nito mga kalabarkada. So stay tuned lang kayo dyan. Kaya mamaya. Ngayon mga kalabarkada, igigisa lang natin ito dito sa kwan, sa sibuyas, sa kabawang. Ito na lahat yung mga nahuli natin mga kalabarkada kanina. Ito yung biat-biat. Yan o. Biat-biat. Ito naman yung ito yung bangkalanang na sinasabi sa amin. Yan, bangkalanang. Meron din tayong nahuling talaba. Ito. Mali lalaki lang natin dito mga kalabarkada. Yan. Tapos itong mga talaba pala mga kalabarkada, papakulo na lang natin to. Ayan mga kalabarkada, medyo bumubuka na sila. So antayin lang natin bumuka lahat mga kalabarkada. Pero lalagyan na natin siya ng paminta, saka paminta. Kung gusto nyo rin, lagyan nyo rin ng magic sarap or bitchin. Yun lang naman yung rikatin yun mga kalabarkada. Tapos ceiling green. Ayan. So yun mga kalabarkada, bumubuka na. Yan. Bumubuka na yung mga bet natin. Yan. Pag bumuka na lahat to mga kalabarkada, doon na natin malalaman kung luto na siya. Pero hindi pa bumuka lahat, kaya tatakpan ulit natin. Yan. So yun mga kalabarkada, ito na yung mga niluluto natin. Ito yung talaba. Ayan, bumuka na rin. Ayan. Tapos ito na yung niluluto natin na piat-piat sa kabang kalana. So yun, ayan na mga kalabarkada, bumuka na siya. Yun. Luluto na to mga kalabarkada. Yan siya. Yan mga kalabarkada. Yan. Sarap. Yes, fresh na fresh yan mga kalabarkada. Kukuha lang kanina. Yan.